Welcome to EDSA! Kantahang pang EDSA, sayawang pang EDSA, tunugang pang EDSA, EDSA! Kung nandiyan ka, tutok na, kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Kalbo! Magandang gabi, Metro and Mega Manila. Check your love radio TikToks. It is now 32 minutes after 6 o'clock in the evening. I hope you guys are having a great time. Siyempre, kasama nyo pa rin po ang pinaka-astig, pinaka-maangas na programa, ang pinaka-masaya. Wala nang iba pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ito ang programang EDSA! Kasama pa rin po ang pinakamakulit at pinakamaangas sa lahat. Apakahenyo sa lahat. Walang iba kundi si Tang! Henyo! Tender pero Diyos pa rin kagdagarago mo. At siyempre, walang bihira. Kasama ang makulit na si Duday, say hello na to everybody. Hello po sa inyong lahat po. Kamusta po kayo? Ako po si Duday, ang batang makulit na sobra-sobra. Hello! Pambihira naman to. Iba ka gumalaw, boy P. Ayan mga kabisyo, siyempre, yours truly, walang iba po, Diego Bandido. Pag may buhok, Kailangan pa bang i-memorize yan? basic! Hindi ako yan! O, hindi na natin matatagalin to. Eto, pag-usapan na natin to. More than friends, less than lovers. Nauuso ngayon sa generation na ang tawag nila ay situationship, hindi relationship. Oh no! Maluoy ka. Hindi na natin patatagalin to, Tang. Alam ko, takam ka na, Manong, na mapakinggan ang ating logic dito. Tang, logic na natin to, Tang! Ay, sige! Huwag mo nang patagalin! Logican mo na yan! Pambihira naman! Logican na yan! Duday, huwag kang makikugulo. Pambihira naman. Logica na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, ito yung basic sa generation ngayon. Masyado silang komplikado. Yung black and white, ginagawa nilang pink o rainbow. Hindi ba? Sa totoo lang, basic lang yan. Kailangan ba bang i-memorize yan kung gusto nyo ang isa't isa? At ang ginagawa nyo naman ay parang ginagawa din ng mga boyfriend at girlfriend. Ano ba bang tawag nun? Diba, Col? Napakahirap ispilingin, di ba? Pero nga dahil walang label, walang commitment, kaya hindi daw nila matatawag na relationship yun, kundi situationship. Oh no! O sa panahon ng mga angkol at mga auntie, walang mga ganito. Basic, pag nagkagustuhan, kayo na. Di ba? O logika natin, bakit ba may mga taong ganito? Well, people may choose to engage in situationship rather than committed relationship sa mga rason. Halimbawa, isa pong basic na rason dyan, fear of commitment. May ilang individual po na may fear of commitment. Diba? Dahil sa kanilang past experiences or personal insecurities.
So yung pag-engage sa situationship allows them to avoid the pressure and expectations that comes in a traditional relationship. O, isa pang dahilan, emotional unavailability. Ang bihira na mga to. So in short mga kabisyo, pwede nating sabihin ang arte naman nila. Diba? Dapat basic yan. Kung hindi ka pa handa, edi don't engage. Wag kang gagawa ng isang bagay na hindi ka naman pala ready. Pambihira naman, oh. Ay, nako. Maluoy ka. Parang ikaw, Manong, kung hindi ka pa emotionally ready, wag kang didiskarte sa tindahan na dyan. Yung tindera ng karinderya. Kasi unang-una, may asawa ka. Gawain ng jablo yan. Pabili na ng chinelas. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!